Today we're gonna discuss about bar chords. Ang meaning ng chord ay ang pagsama-sama ng notes. For example, here, this is an A major chord. Ang meaning naman ng bar ay ang pag-press down ng multiple strings all at once. Gamit ang isang finger or two fingers. For example, this is an F. Again, using that definition, ang bar chord. Multiple strings, ito yun, dito yan. Pinipress down mo, and marami kang notes na pinipindot. All at once, chord. That's the definition ng chord. Ayan yung mga notes mo. Here, and then here. So, that's a bar chord. So, paano ba nalalaman ang name ng isang chord? Yun ay nagbabase sa lowest note. Makikita natin kung bakit ganun yung name nila pag nagtumugtog ka ng isang bar chord. May four standard na itsura yung mga bar chords natin. Yung dalawang itsura, may lowest note sa 6th string, and then yung dalawa, may lowest note sa 5th string. So, let's start yung mga bar chords na makikita na may lowest note sa 6th string. This one is an F. So, para gawin yan, magbabar ka dito, yung first finger mo bar. Sa second finger mo, 2nd fret, punta ka sa 3rd string, ayan. And then, itong 3rd and 4th finger mo, share sila sa 3rd fret, dito siya sa may 5th string, and then 4th string. So, ayan ang F. Okay? Itong positioning na to ay mag-a-apply sa lahat ng chords. If you've watched the 3rd and 4th video about natural, sharps, and flats, you know yung mga names ng notes dito sa 6th string. So, this one is an F, because ang lowest note niya dito ay ito. That's why this chord is called an F. So, since hindi nagbabago yung itsura niyan, pag inakit mo, you know that this chord right here is an F sharp, G, and then G sharp, A sharp, or B flat, B, C, C sharp or D flat, D. So, ganun. Same lang yung itsura niya. Kaya mahalaga malaman yung name ng notes sa 6th string, kasi dun magbabase yung name ng chord or bar chord mo. Okay. So, again, yan ang itsura ng major. How about minor? Na may lowest note sa 6th string. So, ang itsura naman ng minor, tatanggalin mo lang to. So, lalagay mo siya dyan. For support lang siya sa first finger mo. Ayan. So, bar pa din. Ito, kasama mo na siya dyan. And then, same lang. 3rd fret, 5th string, and then 4th string. Yan naman yung F minor mo. Why F? Kasi again, ang lowest note na piniplay natin dito ay F. So, ang tawag na sa kanila, F minor, F sharp minor, or G flat minor, then G minor, and then G sharp minor, or A flat minor, A minor, A sharp minor, B flat minor, B minor, C minor. Again, ang itsura ng bar chord na may lowest notes sa 6th string, pag major, ganito. Pag minor, tatanggalin mo lang ito. Okay? Okay, just wanna show you something. If you've been playing a guitar for a long time, or nagisimula ka pa lang at sinerch mo yung mga chords, isa sa mga pinakamadali makikita mo ay yung E chord, E major. Pero actually, kaya siya tinatawag na E kasi
galing rin siya sa bar chord. This one is an F, and pag minove mo, ito ay E. Hindi na natin ginagawa yung bar dahil ginawa na siya ng not for you. That's why E, like this one. So, same rule applies, kaya siya tinatawag na E kasi ang lowest note niya, which is our basis, ay E. E minor. Galing rin siya sa ganito. Sa bar chord natin, kanina, ang minor chords, ganito ang shape. Galing rin siya sa ganyan, hindi na siya binabar dahil ginagawa na ng not for you, but still called an E minor kasi yung lowest note niya ay E. Okay?